Buaya mula kay Toastmaster Lubel, ug natin ang ating pampitong talaga. Abakada tegaida mananao para sa tauwaya. Naalala niyo ba ang awitin ito? Yes. Isang awiting naging parte ng ating nakaraan. Nakaraan bumubog sa ating nakaraan. Ikaw, ano nga ba bumubog sa ating? Sa ating mga kasamang Toastmasters, sa lahat ng magkakalastas at mananuhin, magandang umaga. Magandang umaga. Noong dekada 90 ay napakasimple lang ng buhay. Hindi pa ganun kakomplikado ang mundo. Wala akong pakialam sa estado ng bansa, sa global warming, sa kung sino ang mananalo sa eleksyon. Ang tanging problema ko lang, ay kung paano makakataka sa nanay ko tuwing pinapatulog ako sa tatale. Pulay! Galit na sigaw ng nanay ko, pag-siesta na. Minsan, tinanong ko ang aking mga. Tay, ano ba ang mapapala ko kapag natulog ako sa tatale? Pag-abiga, sinagot ako, ina nga ito, magaling ka. Balang araw, may hindi. Isang beses ay pumunta kami sa isang laman. At dahil bata pa ako noon, isa lang ang laging hinahanap ko sa isang labayan. Hindi ang patay. Kundi ang sesto at putong pagwan na hindi mawawala sa isang labayan. Kasamayan ng sugal. Habang nagtutungkit sa aking ama, ako nasa isang sulok, kasama ng aking mga kababata, kumakain ng tutong pakwan at humihigop ng paborito ng seso. Unti-unti hinihigop ko ang aking seso na hanggang sa taas sulok-sulok ko na halos bigay ko kayo. Bak! Uy! Masakit siya na! Ba't mo inubos? Sigaw ng aking kaibigan. Agad-agad nakita yun ang aking ama, kaya agad-agad siya ito pumunta sa akin upang ako ay sakulohan. Sabi niya sa akin, ala! Tutukin mo na lang yung baba mo. Ang laki eh. At wala akong nagawa, hindi ko po kilala ang mga aking baba. Habang naglalakad pa uwi, tinanong ko ang aking ama, ay, ano ba mapapala ako kapag dinukto ko ang baba mo? At sinagot ako, ano magaling ko mama? Anak, balang araw, may hindi na lang. Pinili ko nangyintihin ang mga bagay-bagay ng mga panahon. Kung bakit ako hinahabol ng buwan kapag ako naglalakad sa gabi. Kung bakit ako nagbobosos robot kapag sumisigaw ako sa harap ng electric fan. Tukot-tukot bang kapag may araw at umupulan ay may ginaksal na nagpala. Hindi ko rin malilimutan yung isang araw natutok-tutok ako umuwi galing ispalahan. Pumunta ako, tumakbo, pumunta sa aming re. Pinuksan ko dahan-dahan ang pintuan ng aming regional. Dahan-dahan, tinitingnan ko kung kailan yun! Tumungilaw eh! Nakapadit ako kung kailan ba umiilaw ang left namin kapag pinabuksan. Isang misteryo nung nakarambang ko lang lalaman. Pagkatingin sa aming re, nakakita ko ng isang sinekta ice cream sa aming freezer. Agad-agad, tinuha ko ito malabas. Kumuha ng kutsara, ng tasa, binuksan ang nagyayel ng ice cream. At magulat ako, nang dumambad sa akin ay tatong naglalaki ng isda. Hindi na may pinta ng kutsara ba. Buti na lang, dumating ang tatay ko. Sabi ko, tay, akala ko sumpetes na akin, isda ko naman. At sila ko, ano ganyan mo? Anak, balang araw, may hindi.
akin. Tama ba yan? Ngayon, mas naiintindihan ko na kung paano hinukod ito ang aking pagkatao. Ang pagtulog sa tatali ay hindi lamang nangangahulugan ng pagtangkad. Bagkos ay tinuturo nito kung paano maging masunurin sa aking pagkatao. Ang pagtutok sa aking baba ay parang hindi ka mabubog. Bagkos ay tinuturo nito maging mahina ko. Huwag padalos-dalos. Isipin muna ang gagawin ng siya. Ang umasa na sorbetes ang laman na nagaya at hindi isda ay hindi masama. Pero ang mawalan ng determinasyon para yakapin ang bayat ng buhay dahil sinibisa pa tayo sa isentasyon ay mali. Ito ang mga bagay na humubog sa atin sa paghibis ng mga bagay. Tulad ng amin ni Aba Tata, maaaring hindi na ito alam ng mga bagong generasyon. Pero ito ang aking pundasyon. Mga kaibigan, hindi mo pwedeng basta na lang pigilan ang ating buhay. Tulad ng amin ni Aba Tata, hindi mo pwedeng tapusin sa katagang Aba Tata. Kailangan mong tapusin hanggang buhaya. Sa ating lahat na marami pa rin tanong na mahirap sagutin. Tulad na tumubog sa akin, mga kaibigan, balat araw, ay hindi na tapos na tayo sa umpisa. Hanggang dulo, tapusin natin ha. Abaka.